apat na baitang sasamahan at gagabayan ka gamit ang makabagong paraan ng komunikasyon. Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslo, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark! I'm back! This is Sir Z, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Welcome sa ating Project Shine Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province. Nakasagapuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at Converge Cable Channel 100 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZPC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay! Mabuting tao. Kamusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupusiging matapos ito nang nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang Siyam, Binibining Maria Luisa S. Dupa, sumasahib papawid mula sa bayan ng Victoria. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competencies na nakapagsusuri ng mga halimbawa ng pagsasaalang-alang sa kabutihang panlahat sa pamilya, paaralan, pamayanan o lipunan. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa ating panibagong aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Bago natin simulan ang pagtatalakay sa bagong aralin, napag-aralan natin ang tungkol sa mga elemento ng kabutihang panlahat. Upang subukin kung inyo pang natatandaan ang ating napag-aralan, magbibigay ako ng ilang katanungan. Maaari niyong i-type ang inyong mga kasagutan sa ating chat box sa ating Facebook Live upang ito ay aking mabasa. Para sa unang katanungan, ayon sa kanya, man is a social being. Ang buhay ng tao ay panlipunan. Basahin natin ang sagot mula kay Loli Amber ng Capas National High School. Ang sabi niya, Ma'am, ang sagot po ay si Dr. Manuel B. Jr. Tama, ang galing mo anak. Ikalawa at huling katanungan. Sa simpleng salita, ito ay kabutihan para sa bawat isang individual na nasa lipunan. Ito ay isang pagpapahalagang naiiba sa pansariling kapakanan. Heto ang sagot mula kay Kirby ng Tarlac National High School.
At ayon sa kanya, ito po ay ang kabutihang panlahat. Magaling! Maraming salamat sa lahat ng nakilahok sa ating pagbabalik-aral. Naniniwala ako na natatandaan niyo pa ang mga mahalagang punto sa ating nakaraang talakayan. Ngayon, ay handa na ba kayo sa ating panibagong paksa na may pamagat na layunin ng lipunan, kabutihang panlahat? Simulan na natin ang talakayan. Ayon kay Dr. Manuel V. Jr., binubuo ng lipunan ang tao at binubuo naman ng tao ang lipunan. Binubuo ng lipunan ang tao sapagkat mula sa pagkasilang nariyan na ang pamilyang umaaruga at gumagabay sa kanyang paglaki. Nariyan din ang kanyang kapwa, ang paaralan, ang simbahan, ang batas na kanyang sinusunod na may kanya-kanyang ambag sa paghubog ng iba't ibang aspekto ng kanyang pagkatao. Ang tao rin ang bumubuo sa lipunan sapagkat matatagpuan ang mga tao sa bawat bahagi nito. Kaya't anuman ang ginagawa ng tao para sa kabutihang panlahat, ang siyang ibinabalik ng lipunan sa tao. Kaya't ang bawat mamamayan ay may pananabutang mag-ambag para sa kabutihang panlahat. Lahat ay maaaring mag-ambag para sa pagkamit at pagpapanatili ng kabutihang panlahat. Sa iba-iba mang pamamaraan dahil ito ay ayon sa kanya-kanyang kakayahan, katayuan, at kinalalagyan sa lipunan. Totoo ito sapagkat hindi mo maibibigay ang anumang bagay na hindi mo taglay at hindi mo magagawa ang bagay na wala sa iyong kapangyarihang gawin. Nakalulungkot nga lang isiping, bagamat nauunawaan ng ilan ang kahalagahan at kapakinabangan ng pag-ambag sa pagtamo ng kabutihang panlahat, may mga ilan pa ring hindi nakikisangkot at nakikiisa upang matamo ito. Ang hamon ng dating Pangulo ng Amerika na si John F. Kennedy. Huwag mong itanong kung ano ang magagawa ng iyong bansa para sa iyo, kundi itanong mo kung ano ang magagawa mo para sa iyong bansa. Ay nananatiling totoo maging sa sitwasyong ito. Bilang isang kabataan, ano na nga ba ang nagawa mo para sa bansa o sa iyong komunidad? Mayroon ka bang kayang gawin, ngunit hindi mo pinagsisikapang gawin? Ano kaya ang maitutulong na munting magagawa ng mga kabataan para sa bansa? May mga hadlang sa pagkamit ng kabutihang panlahat. Narito ang ilang nakahahadlang sa paggamit natin ng kabutihang panlahat. Una, nakikinabang lamang sa benepisyong hatid ng kabutihang panlahat. Subalit, tinatanggihan ang bahaging dapat gampanan upang mag-ambag sa pagkamit nito. Ang mahalaga sa kanya ay ang pakinabang na kanyang makukuha sa kabutihang panlahat na nagmumula sa malasakit at pagsasakripisyo ng iba. Nakikinabang lamang siya, subalit walang ambag o pakinabang na nanggagaling sa kanya. Halimbawa, ang sapat na supply ng tubig ay pinakikinabangan ng lahat ng tao. Subalit, upang mapanatili ang sapat na supply ng tubig sa panahon ng tagtuyo, ang mga tao ay kailangang magtipid sa paggamit nito. Hindi lahat ng tao nagnanais gawin ito, sapagkat ayon sa kanila, habang may taong nagtitipid, makikinabang pa rin siya nang hindi nagbabawas ng kanyang konsumo. Ang nakakabahala dito ay, kapag dumami ang taong may ganitong pangangatwiran, masisira ang kabutihang panlahat na nakasalalay sa suporta na manggagaling sa kanila. Pangalawa, ang individualismo. Ibig sabihin,
ang paggawa ng tao ng kanyang personal na naisin. Ito ay ang pagnanais ng taong maging malaya sa paggamit ng pansariling tunguhin nang walang ibang nahihimasok o nakikialam sa kanya. Ayaw ng taong ganito na magambala ang kanyang personal na buhay. Nagnanais na mapag-isa. Hindi niya pinapakay ang pakinabang mula sa kabutihang hatid ng sakripisyo ng iba. Subalit, ayaw rin niyang magambala para sa kabutihan ng iba. Sa kulturang ito, mahirap makumbinsi ang taong isakripisyo ang kanyang kaunting kalayaan, personal na hangarin at pansariling interes para sa kapakanan ng kabutihang panlahat. Dahil para sa kanya, hindi niya kailangang mag-ambag sa kabutihang panlahat, kundi ang manatiling malaya sa pagkamit ng kanyang personal na kabutihan. Halimbawa, may mga taong ayaw ng manood ng balita at makialam sa mga nangyayari sa paligid dahil mas marami siyang suliranin sa kanyang personal na buhay na kailangang isaayos. Maaring ikatwirang hindi siya makikialam sa mga bagay na hindi namang tuwirang nakakaapekto sa kanya. Ang pakiramdam na siya ay nalalamangan o mas malaki ang naiaambag niya kaysa sa nagagawa ng iba. Upang mapanatili ang kabutihang panlahat, hinihingi sa ilan ang mas malaki at mabigat na pananagutan kaysa sa iba. Halimbawa, upang kayanin ng mga mahihirap ang pagbili ng produkto, kailangang tanggapin ng negosyante ang mababang tubo o kita mula sa mga produkto. Ang pangkalusugang seguridad ay maging abot kaya ng lahat, ang health insurance ay may mababang premiums, o ang mga doktor ay tumanggap ng mababang sahod. Ang tingin ng ilan sa ganitong sitwasyon ay hindi makatarungan. May mga kondisyon sa paggamit ng kabutihang panlahat. 3 kondisyon ang kailangan upang makamit ang kabutihang panlahat ayon kay Joseph de Torre noong 1987 sa kanyang aklat na Social Morals. Una, ang lahat ng tao ay dapat na mabigyan ng pagkakataong makakilos ng malaya, gabay ang dialogo, pagmamahal at katarungan. Mahalagang palaging nasa isip ng lahat ang tunay na kahulugan ng kalayaan dahil may panganib na isipin ng ilan na walang hanggan ang kanyang kalayaan. Mahalaga ang dialogo upang maibahagi sa bawat isa ang kanilang saloobin, damdamin, at pananaw. Madalas ang sanhi ng hindi pagkakaunawaan ng mga tao ay dahil sa kakulangan ng kakayahang mag-usap. Kung hindi mananaig ang pagmamahal at katarungan sa kanya, sa lahat ng pagkakataon, hindi ganap nakakayanin ng sino man na isang tabi sa ilang pagkakataon ang kanyang pansariling kaligayahan at kapakanan para sa kabutihang panlahat. Ang dalawang pagpapahalagang ito ang susi upang makamit ng lipunan ang kanyang tunay na layunin at tunguhin. Pangalawa, ang pangunahing karapatang pantao ay nararapat na mapangalagaan. Hindi magiging ganap ang isang lipunan at ang mga taong kasapi nito kung hindi naigagalang ang kanyang pangunahing karapatan bilang tao. Ang karapatan ang nangangalaga sa dignidad ng tao at nagtataguyod ng pagkakapantay-pantay. Hanggat nananaig ang diskriminasyon sa lipunan, nagpapahiwatig itong hindi pa ganap ang pagsasaalang-alang ng mga tao sa kabutihang panlahat. Ikatlo, ang bawat individual ay nararapat na mapaunlad
patungo sa kanyang kaganapan. Ang lipunan ang nararapat na maging isa sa instrumento upang makamit ng tao ang kanyang kaganapan bilang tao. Kung walang nagagawa ang lipunan, kanyang ginagalawan upang siya ay lumago bilang tao, masasabing hindi patunay na patungo ang lipunan sa tunay nitong layunin, ang kabutihang panlahat. Maaring hindi rin nagagawa ng bawat sektor ng lipunan ang kanyang tunay na gampanin para sa tao sa lipunan. Tandaang binanggit sa unang bahagi ng babasnig ito na binubuo dapat ng lipunan ng tao, hindi lamang ang tao binubuo sa lipunan. Kaya, mahalaga ring matiyak na ang integridad at katatagan ng pamilya ay mapangalagaan dahil ang pamilya ang pangunahing unit para sa paghubog ng mapanagutang mamamayang mulat sa tunay na kahulugan ng kabutihang panlahat. Sa matagal na panahon, maaring masyadong nakatuon ang iyong pansin sa iyong sarili lamang at sa pagtiyak na matutugunan ng iyong mga pangangailangan. Maaring sinasabi mong masyado ka pang bata para ituon mo ang iyong pansin sa mga bagay na ito. Wala ka pang kakayahan upang ganap na maunawaan at yakapin ito. Mahalagang maunawaan mong hindi namimili ng edad o antas sa buhay ang pagtiyak na mananaig ang kabutihang panlahat. Ito ay nakabatay sa iyong puso at pagmamalasakit sa iyong kapwa. Nabatid mo na sa unang bahagi pa lamang ng iyong pag-aaral ng edukasyon sa pagpapakatao na imahe ng Diyos. Tandaan, ang dignidad ng tao ay nangangailangan ng pagkamit sa kabutihang panlahat. Ganap lamang na masasabing tunay na kinilala ang dignidad ng lahat ng tao kung nananaig sa lahat ng pagkakataon ang kabutihang panlahat. Ang lahat ng tao ay nararapat na magmalasakit upang lumikha o sumuporta sa mga institusyong panlipunan at paunlarin ang kalagayan ng buhay ng bawat individual na sumasalamin sa lipunan. Alam kong mahirap pa itong isipin at ganap na yakapin sa kasalukuyan. Ngunit lahat ng bagay, gaano man ito kahirap, ay magagawa kung talagang nais. Sabi nga, kung gusto, may paraan. Kung ayaw, palaging may dahilan. Kung gusto mo nang matanggap ang kabutihan mula sa lipunan, paano ka naman tutugon sa hamon ng kabutihang panlahat? Mahalagang tandaan mga anak, ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Una, may mga hadlang sa kabutihang panlahat. Una, nakikinabang lamang sa benepisyong hatid ng kabutihang panlahat. Subalit, tinatanggihan ang bahaging dapat gampanan upang mag-ambag sa pagkamit nito. Pangalawa, ang individualismo o ang paggawa ng tao ng kanyang personal na naisin. Pangatlo, ang pakiramdam na siya ay nalalamangan o mas malaki ang naiaambag niya kaysa sa nagagawa ng iba. Mayroong mga kondisyon sa pagkamit ng kabutihang panlahat. Ang lahat ng tao ay dapat na mabigyan ng pagkakataong makakilos ng malaya na ginagabayan ng dialogo, pagmamahal, at katarungan. Ang pangunahing karapatang pantao ay nararapat na mapangalagaan. At ang ikatlo, ang bawat individual ay nararapat na mapuundad patungo sa kanyang kaganapan.
Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinakita niyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak, dahil ito ay hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ba ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng mga nanonood sa Facebook Live, gamitin ang Facebook chat box or comment section para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Para sa ating panuto, suriin ang pangungusap kung ito ba ay tama o mali. Babasahin ko ng 2 beses ang bawat pangungusap. Unang bilang. Isa sa mga hadlang sa kabutihang panlahat. Nakikinabang lamang sa benepisyong hatid ng kabutihang panlahat. Subalit, tinatanggihan ang bahaging dapat gampanan upang mag-ambag sa pagkamit nito. Isa sa mga hadlang sa kabutihang panlahat, nakikinabang lamang sa benepisyong hatid ng kabutihang panlahat. Subalit, tinatanggihan ang bahaging dapat gampanan upang mag-ambag sa pagkamit nito. Kung ang iyong sagot ay tama, ikaw ay mahusay. Tumako na tayo sa ikalawang pangusap. Ang individualismo o paggawa ng tao ng kanyang personal na naisin ay isa rin sa mga hadlang sa pagkamit ng kabutihang panlahat. Uulitin ko. Ang individualismo o ang paggawa ng tao ng kanyang personal na naisin ay isa rin sa mga hadlang sa pagkamit ng kabutihang panlahat. Kung ang iyong sagot ay tama, ikaw ay magaling. Dumako na tayo sa ikatlong bilang. Ang pakiramdam na siya ay nalalamangan o mas malaki ang naiaambag niya kaysa sa nagagawa ng iba ay isa rin sa mga hadlang sa pagkamit ng kabutihang panlahat. Ang pakiramdam na siya ay nalalamangan o mas malaki ang naiaambag niya kaysa sa nagagawa ng iba ay isa rin sa mga hadlang sa pagkamit ng kabutihang panlahat. Ano kaya ang sagot sa ikatlong bilang? Tama ba o mali? Kung ang iyong kasagutan ay tama, mahusay. Dumako na tayo sa ika-4 na bilang. Ang lahat ng tao ay dapat na mabigyan ng pagkakataong makakilos ng malaya na ginagabayan ng dialogo, pagmamahal at katarungan. Ulitin ko, ang lahat ng tao ay dapat mabigyan ng pagkakataong makakilos ng malaya na ginagabayan ng dialogo, pagmamahal at katarungan. Ano kaya ang sagot sa ika-4 na katanungan? Tama ba o mali? Kung ang iyong kasagutan ay tama, magaling! Dumako na tayo sa huling katanungan. Ang pangunahing karapatang pantao ay nararapat na mapangalagaan. Uulitin ko. Ang pangunahing karapatang pantao ay nararapat na mapangalagaan. Kung ang iyong sagot ay tama, mahusay. Binabati ko kayong lahat, mga anak, sapagkat natitiyak kong nakuha niyong lahat ang tamang sagot
ng ating pagsusulit. Kung hindi naman, maaari pa kayong bumawi sa ating susunod na pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin nyo ang patnubay ng inyong mga kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Buksan ang inyong mga module sa pahina 16 hanggang 17 at gawin ang gawain 4B. Para sa panuto, simulan ang pagpaplano para sa pagsasakatuparan ng isang proyekto upang matugunan ang pinakaunang suliraning na itala. Maglaan ng panahon upang mapagplanuhan ang isasagawang gawain. Makipag-ugnayan sa guro upang matulungan o magabayan sa pagpaplano sa proyekto. Makatutulong kung gagawa ng isang action plan upang matiyak na may isasagawa ng maayos ang mga nakaplanong gawain. Makatutulong sa iyo ang format na nasa ibaba. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang Siyam, Binibining Maria Luisa S. Duba, sumasahimpapawid mula sa bayan ng Victoria. Kasama ang manunulat ng script, Ginoong Robert B. Pring, na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga, saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Anumang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Alam niyo ba na ang salitang yoyo at ang makabagong bersyon nito ay naimbento ng isang Pilipinong nagngangalang Pedro Flores? Taong 1920s nang dinala ni Flores ang laruang ito sa Estados Unidos. Sinimulan niya ang paggawa nito sa kanyang maliit na pabrika sa California at ipinakita sa mga tao ang iba't ibang tricks ng paggamit nito. Alam mo na, yan ang yoyo! Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do.
shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZDZ 828. Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie Andueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Good afternoon, TarlakHenyos. Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC, Radio Filipino Tarlac. And now, on Channel 100 of Converge Cable TV. Live here at La Paz, Tarlac, via remote live broadcast. I am Teacher Joy Ashley Hamig, your teacher broadcaster for Science Grade 9. Join me this afternoon as I share my voice that teaches, touches, and transforms students' lives. It's a wonderful day. Come and join me as we discover the amazing world of science. But before we start, I want you to find a comfortable place to study, away from noise and distraction. Then, check your headsets or speakers if they are functioning well, so you could hear our discussions clearly. And lastly, prepare your science learning modules, your compendium of notes, your learning activity sheets, and your toothpaste, pen, and paper. If you need to take some time to refresh yourselves, please do so, because in a couple of minutes, we will discuss our new lesson for today. If you have any question regarding to our lesson, you can leave your question on the comment section of our Facebook Live. Are you now excited to learn? Great! Let us begin. Our bodies are like complex machines and depend on many different body systems in order to function properly. The respiratory system consists of different parts that allow air to reach the lungs. But before the air reaches the lungs, it must be processed. Each part of the respiratory system performs a specific function. Let us have a short review about respiratory system, its parts and function.
The respiratory system is the network of organs and tissues that help you breathe. It includes your airways, lungs, and blood vessels. The muscles that power your lungs are also part of the respiratory system. These parts work together to move oxygen throughout the body and clean out waste gases like carbon dioxide. The nose is what we normally use to inhale and exhale. It has two holes called nostrils through which air passes. The mouth is what we use to breathe when we need more air than what can be taken in through the nostrils, as when we pant or puff when we are exhausted. Then we have pharynx and larynx. The pharynx is the opening just behind the nose and mouth, and is part of both the respiratory and digestive systems. The larynx is also known as the voice box because it houses the vocal cords and the different muscles used in producing sound. We have also the trachea and bronchi. The trachea, also referred to as the windpipe, is a tube through which respiratory gas transport takes place. It is lined with ciliated cells to push particles out, and cartilage rings to guard it against pressure when breathing. The end of the trachea split into tubes called the bronchi, which also have several thin-walled branches called bronchioles. Lungs are the most essential organ for respiration. They consist of a cluster of bronchioles and alveoli, blood vessels, and elastic tissue. Their main function is to transfer oxygen into the bloodstream and to excrete carbon dioxide into the air. Okay, learners, I know that you are now ready for our lesson today. The respiratory system consists of different parts that allow air to reach the lungs. But before the air reaches the lungs, it must be processed. Each part of the respiratory system performs a specific function. Have you experienced having colds and have clogged nose? What organ should you use in breathing? Yes, it's the mouth. Is this organ part of the respiratory system? The mouth, also known as the oral cavity, is the secondary external opening for the respiratory tract. Normally, we breathe through the nasal cavity, but the mouth can also be used if we have problems with the nasal cavity. Have you been in a crowded place, like in the gym, watching intramural games? Or inside a crowded bus? You are in a hurry to get out and find a place where there are few people, so you can move freely. This situation is similar to the process that makes air move in and out of the lungs.
Put your hands in your chest and breathe in deeply. You will feel your chest getting bigger. Now, breathe out the air and feel your chest return to its original size. Why does your chest move when you breathe? As you breathe, your diaphragm muscle contracts and flattens out, causing it to move downward, and the rib muscles pull upward, causing air to fill up the lungs. Why is that so? When the diaphragm moves down and lifts the rib cage up, causing the chest to expand, they provide more room for air to rush in and fills your lungs. This also reduces the force in your lungs so the air will move in from the outside. When you inhale or breathe in, your diaphragm muscle moves down and your chest cavity expands. During inhalation, your ribs also move outward, increasing the size of the chest cavity. At this time, your lungs have more space and less air pressure. So, air from the outside, where there is a higher air pressure, rushes into the lungs. In this way, it could provide a bigger space for your lungs to expand in the chest cavity. Also, the intercostal muscles help widen the area in the chest cavity. They contract to pull your rib cage both upward and outward when you breathe. As your lungs expand, air enters the nose and mouth, traveling towards your windpipe and into your lungs. When it's time to exhale, everything happens in reverse. Your diaphragm relaxes and the ribs and lungs push in, causing the air out of the lungs. When you breathe out or exhale, your diaphragm muscle moves up and the ribs move inward. Your chest cavity returns to its original size. Your lungs now have less space and greater air pressure, so the air rushes outside where there is a lower air pressure. When you breathe out, your diaphragm relaxes and the air moves upward into the chest cavity. The intercostal muscles also relax to decrease the area in the chest cavity. As the space in the chest cavity reduced, carbon dioxide is pushed out of your lungs and windpipe, and then out of your nose or mouth. The movement of your chest makes your lungs expand and contract. Your chest size changes when you breathe because of the actions of your rib muscles and diaphragm muscles. Inhalation and exhalation are the process by which the body takes in oxygen and expels carbon dioxide during breathing. You breathe with the help of the diaphragm is shaped like the parachute and located below your lungs. It divides the chest cavity from the abdomen, while intercostal muscles are located between your ribs. Respiration
is a life process common to both plants and animals. In this process, there is an exchange of oxygen and carbon dioxide. Let us move to the process of respiration. Pulmonary ventilation is commonly referred to as breathing. It is the process of air flowing into the lungs during inspiration and out of the lungs during expiration. Air flows because of pressure differences between the atmosphere and the gases inside the lungs. Pulmonary ventilation involves three different pressure. Atmospheric pressure is the pressure of the air outside the body. Intraalveolar pressure is the pressure inside the alveoli of the lungs. Intrapleural pressure is the pressure within the pleural cavity. These three pressures are responsible for pulmonary ventilation. Inspiration is the process of taking air into the lungs. It is the active phase of ventilation because it is the result of muscle contraction. During inspiration, diaphragm contracts and the thoracic cavity increases in volume. This decreases the intraalveolar pressure so that air flows into the lungs. Inspiration draws air into the lungs. Next, we have expiration. It's the process of letting air out of the lungs during the breathing cycle. During expiration, the relaxation of the diaphragm and elastic recoil of tissue decreases the thoracic volume and increases the ultraalveolar pressure. Expiration pushes air out of the lungs. While pulmonary ventilation is the process by which oxygen enters and carbon dioxide exits the alveoli, respiration is the process by which oxygen and carbon dioxide diffuse in and out of the blood. Respiration is also referred to as gas exchange and occurs in two areas of the body. External respiration refers to gas exchange across the respiratory membrane in the lungs. Internal respiration refers to gas exchange across the respiratory membrane in the metabolizing tissues, like your skeletal muscles. What does the respiratory system do? The respiratory system has many functions. Besides helping you inhale or breathe in and exhale or breathe out, it also allows you to talk and to smell, warms air to match your body temperature, and moisturizes it to the humidity level of your body needs. It also delivers oxygen to the cell in your body. It removes waste gases, including carbon dioxide, from the body when you exhale. It also protects your airways from harmful substances and irritants.
Now that you have learned the mechanism of breathing, let us have an activity. You just need to identify the following sentences. Number 1. It is the process by which oxygen enters and carbon dioxide exits the alveoli. I repeat, it is the process by which oxygen enters and carbon dioxide exits the alveoli. What is your answer? Okay, very good. The answer is pulmonary ventilation. Let us have number 2. Diaphragm muscle contracts and flattens out, causing it to move downward, and the rib muscles pull upward, causing air to fill up the lungs. I repeat, diaphragm muscle contracts and flattens out, causing it to move downward, and the rib muscles pull upward, causing air to fill up the lungs. What is your answer? Okay, very good, learners. The answer is inhalation. Let us have number 3. It refers to gas exchange across the respiratory membrane in the metabolizing tissues like your skeletal muscle. I repeat, it refers to the gas exchange across the respiratory membrane in the metabolizing tissues like your skeletal muscle. What do you think is the answer? Great! The answer is internal respiration. Very good, learners. Let us move to number 4. In this process, there is an exchange of oxygen and carbon dioxide. Again, in this process, there is an exchange of oxygen and carbon dioxide. What is your answer? Very good, learners. The answer is respiration. Okay, how about number 5? It refers to gas exchange across the respiratory membrane in the lungs. Again, it refers to the gas exchange across the respiratory membrane in the lungs. What do you think is the answer? Very good. The answer is external respiration. Did you get all the correct answer? Very good, learners. Let us now wrap up today's lesson. Respiratory system helps us to become alive. Oxygen is necessary for life to exist. Without it, the cells in the body would not be able to release the energy in food for power, and they would die within minutes. When you inhale air, your respiratory system gets oxygen. When you exhale, carbon dioxide is released. When you breathe in or inhale, the diaphragm muscle contracts. Inhaling moves the diaphragm down and expands the chest cavity. Simultaneously, the ribs move up
and increase the size of the chest cavity. There is now more space and less air pressure inside the lungs. Air pushes in from the outside where there is a higher air pressure. It pushes into the lungs where there is a lower air pressure. When you breathe out or exhale, the diaphragm muscle relaxes. The diaphragm and ribs return to its original place. The chest cavity returns to its original size. This is now less space and greater air pressure inside the lungs. It pushes the air to the outside where there is a lower air pressure. Okay? Before we end our lesson, kindly write your assignment. Describe the different types of circulation on how they work together with the respiratory system to transport nutrients, gases, and other molecules to and from the different parts of the body. Did you get that? Thank you for listening, learners. Time flies really fast. Just keep on tuning to our radio station, DZTC, Radyo Pilipino Tarlac, and keep watching on RTV Tarlac, Channel 26. In this time of pandemic, stay home, keep safe, and keep on learning. I hope you learned a lot today. I am Teacher Joy Ashley Hamig, your Science Grade 9 anchor teacher for today. I would like to share this quotation with you from Susan Gale. The end of one chapter is just the beginning of another. Read on. The best part is always yet to come. God bless everyone. Have a nice day. Nais mo bang magpabakuna? Alam mo bang may mga tinatawag na priority eligible groups? Sa bawat priority group, may mga sektor na nakahanay. Kung ikaw ay kabilang dito, wag nang magdalawang isip pa. Halina't magpabakuna na. Ngayong Hunyo, sisimula na ang pag-rollout ng mga bakuna sa A4 group. Kabilang sa A4, ang essential frontliners tulad ng mga sumusunod. Mga nagtatrabaho sa pribadong sektor na nasa labas ng kanilang mga tahanan. Mga nagtatrabaho sa mga ahensya ng gobyerno, GOCCs at local government units. Mga nagtatrabaho sa mga informal na sektor sa labas ng kanilang mga tahanan. At mga nagtatrabaho sa mga pribadong tahanan. Kaya kung ikaw ay kabilang sa grupong ito, tumawag o makipag-ugnayan sa inyong LGU at sa inyong kumpanya upang malaman ang mga detalye tungkol sa inyong vaccination program, katulad ng petsa, oras at lugar kung saan ka magpapabakuna. Humingi ng medical clearance sa inyong doktor kung ikaw ay may autoimmune disease, HIV, cancer, malignancy, dumaan sa organ transplant, kasalukuyang dumadaan sa steroid treatment o nakaratay sa higaan. Huwag kalimutan ang iyong proof of eligibility o mga dokumentong nagpapatunay na ikaw ay kasama sa priority group na ito. Huwag din kalimutang dalhin ang iyong government ID, pati na ang face mask, face shield, sanitizer at ballpen bago ang iyong vaccination. At paalala, pagkatapos ng pagbabakuna, huwag mag-atubiling magtanong na makaragdagang impormasyon tungkol sa bakuna na ginamit sa iyo. Hingin at itago ang contact information ng personnel na tatawagan kung sakaling ikaw ay makaramdam ng seryosong side effects. Huwag ring kalimutan ang vaccination card at alamin ang petsa ng iyong second dose ng pagbabakuna. Higit sa lahat, ugaliin pa ring sundin ang minimum public health standards tulad ng wastong paghuhugas ng kamay, pagpapanatili ng safe physical distancing at pagsusuot ng face mask at face shield.
Ano pang hinihintay mo? Tara na sa Vida Vaccination! Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Mas Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radio Filipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. your partner in education this time of pandemic. Good afternoon, grade 9 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over the DZTC Radio Filipino Tarlac. And we are also live on Channel 100 of Converge Cable TV. This is Sir Joel Marquez, your anchor teacher today for grade 9 mathematics. In today's lesson, we will be discussing about solving quadratic equations. You are expected to express a perfect square trinomial as a square of binomial, derive the quadratic formula, and solve quadratic equations by completing the square and by using the quadratic formula. Are you ready to listen? Okay then, get your copy of Mathematics 9 Learner's Material, pen and paper with you. Let's start. In our previous lesson, we learned about the methods of solving quadratic equations. First is the method of extracting the square roots, and second is the method of factoring. Today, we will study other two methods of solving quadratic equations, the method of completing the square and by using quadratic formula. In this section, let us assess your knowledge of the different mathematics concepts previously studied and your skills in performing mathematical operations. Let us begin with an activity. Express each of the following perfect square trinomials as a square of a binomial. I'll give you 5 seconds to answer each question. Are you ready? Alright. Number 1. X squared plus 4x plus 4. I repeat, x squared plus 4x plus 4. Go! 5, 4, 3, 2, 1. Time's up. The correct answer is 20x plus 2 squared. Number 2, t squared plus 12t plus 36. I repeat, t squared plus 12t plus 36. Go! 5, 4, 3, 2, 1. Time's up. 1, 6,
Number 3, s squared minus 10s plus 25. I repeat, s squared minus 10s plus 25. Go! 5, 4, 3, 2, 1. Time's up. The correct answer is quantity s minus 5 squared. Next, number 4. Z squared minus 14z plus 49. I repeat, z squared minus 14z plus 49. Go! 5, 4, 3, 2, 1. Time's up. The correct answer is quantity z minus 7 squared. Last one, number 5. X squared minus 5x plus 25 over 4. I repeat, x squared minus 5x plus 25 over 4. Go! 5, 4, 3, 2, 1. Time's up. The correct answer is quantity x minus 5 over 2 squared. Great job, grade 9 learners, if you answered them all correctly. The activity that you just did will help you in solving quadratic equations by completing the square. This method involves transforming the quadratic equation ax squared plus bx plus c equals 0 into the form quantity x minus h squared equals k, where k is greater than or equal to 0. There are still little steps in solving quadratic equations by completing the square. Step 1. Divide both sides of the equation by h, then simplify. Step 2. Write the equation such that the terms with variables are on the left side of the equation and the constant term is on the right side. Step 3. Add the square of 1/2 of the coefficient of x on both sides of the resulting equation. The left side of the equation becomes a perfect square trinomial. Step 4. Express the perfect square trinomial on the left side of the equation as a square of trinomial. Step 5. Solve the resulting quadratic equation by extracting the square root. Step 6. Solve the resulting linear equations. And step 7. Check the solutions obtained against the original equation. Let us have the first example. Solve the quadratic equation 2x squared plus 8x minus 10 equals 0 by completing the square. To solve this, step 1 is to divide both sides of the equation by 2 to simplify it. The equation then will become x squared plus 4x minus 5 equals 0. Step 2 is to transpose negative 5 to the right side of the equation, which results to x squared plus 4x equals 5. Step 3, add to both sides of the equation the square of 1/2 of 4. That is, 1/2 of 4 is 2. Then square it, and that becomes 4. That 4 is to be added to x squared plus 4x equals 5 and becomes x squared plus 4x plus 4 equals 5 plus 4. And simplified as x squared plus 4x plus 4 equals 9. Step 4. Express x squared plus 4x plus 4 as a square of a binomial by taking the square root of x squared and the square root of 4. And the equation will become quantity x plus 2 squared equals 9. Step 5. Solve quantity x plus 2 squared equals by extracting the square root. Extract the square root of both sides of the equation, and the resulting linear equation is x plus 2 equals positive negative 3. Step 6 is to solve the resulting linear equations by combining similar terms to get the value of x.
For x plus 2 equals 3, transpose 2 to the right side of the equation, becoming x equals 3 minus 2. So the value of x is equal to 1. For x plus 2 equals negative 3, transpose 2 to the right side of the equation, becoming x equals negative 3 minus 2. So the value of x is equal to negative 5. Step 7 is to check the solutions obtained against the original equation, 2x squared plus 8x minus 10 equals 0 by substitution. For x equals 1, substitute all x with 1, then proceed to the indicated operations. If both sides of the equation are 0, then the value of x, which is 1, is correct. Also, check the other value of x, which is equal to negative 5. Again, by substitution, substitute all x with negative 5. Then do the indicated operations. If both sides of the equation are 0, then the value of x, which is negative 5, is also correct. Both values of x satisfy the given equation. So the equation 2x squared plus 8x minus 10 equals 0 is true when x is equal to 1 or when x equals negative 5. Let us deal with the second example. Solve the quadratic equation x squared plus 3x minus 18 equals 0 by completing the square. For the solution, step 1 is to divide both sides of the equation by 8. But since the value of 8 is 1, we will just use the same equation in the given, which is x squared plus 3x minus 18 equals 0. Step 2 is to transpose negative 18 to the right side of the equation. That is x squared plus 3x equals 18. Step 3, add to both sides of the equation the square of 1/2 of 3 is 1/2 of 3 is 3 over 2, and its square is 3 over 2 square equals 9 over 4. The resulting equation then will be x squared plus 3x plus 9 over 4 equals 18 plus 9 over 4, which when simplified becomes x squared plus 3x plus 9 over 4 equals 81 over 4. Step 4, express x squared plus 3x plus 9 over 4 as square of a binomial, and the equation will become quantity x plus 3 over 2 square equals 81 over 4. Step 5, solve quantity x plus 3 over 2 square equals 81 over 4 by extracting the square root. Get the square root of the left side and the right side of the equation. Then, the resulting linear equation is x plus 3 over 2 equals positive negative 9 over 2. Step 6 is to solve the resulting linear equations by combining similar terms. For x plus 3 over 2 equals 9 over 2, transpose 3 over 2 to the right side of the equation, leading to x equals 9 over 2 minus 3 over 2. When simplified, we get 6 over 2 or 3. So the value of x is equal to 3. For x plus 3 over 2 equals negative 9 over 2, again, transpose 3 over 2 to the right side of the equation, and we get x equals negative 9 over 2 minus 3 over 2. When simplified, we get negative 12 over 2 or negative 6. So the value of x is equal to negative 6. Step 7 is to check the solutions obtained against the original equation x squared plus 3x minus 18 equals 0 by substitution. If x is equal to 3, substitute all x in the original equation and do the indicated operations. If both sides of the equations are equal to 0, then the solution or value of x, which is 3, is correct.
Do the same with x equals negative 6. Again, by substitution, substitute all x in the equation with negative x and solve the indicated operations. If both sides of the equation is 0, then the solution or the value of x, which is negative 6, is also correct. Both values of x satisfy the given equation. So, the equation x squared plus 3x minus 18 equals 0 is true when x is equal to 3 or when x is equal to negative 6. Very easy, right? Well, just follow the steps and simplify carefully. Now let us learn another method in solving quadratic equation, which is using quadratic formula. The solutions to any quadratic equations ax squared plus bx plus c equals 0 can be determined using the quadratic formula x is equal to negative b, positive negative, the square root of b squared minus 4ac all over 2a, where a is not equal to 0. This formula can be derived using the method of completing the square. Let's try to derive the quadratic formula. We begin with the standard form of quadratic equation, ax squared plus bx plus c equals 0. Next step is to transpose c to the right sides of the equation, which results to ax squared plus bx equals negative c. Then we divide both sides of the equation by a, so the equation will become x squared plus bx over a equals negative c over a. Then, add the square of 1/2 of the coefficient of x on both sides of the resulting equation. That is, 1/2 times b over a is equal to b over 2a. Then square, we get b squared over 4a squared. So, we add b squared over 4a squared on both sides of the equation. Thus, we have x squared plus bx over a plus b squared over 4a squared equals b squared minus 4ac all over 4a squared. Then we express the perfect square trinomial x squared plus bx over a plus b squared over 4a squared as a square of a binomial. So it becomes x plus quantity x plus b over 2a squared. The equation then will become quantity x plus b over 2a squared equals b squared minus 4ac all over 4a squared. Next is to solve the resulting quadratic equation by extracting the square root of both sides of the equation. By doing so, then we have x plus b over 2a equals positive negative the square root of b squared minus 4ac all over 2a. The next step is to solve for the value of x. We transpose b over 2a to the right side of the equation, leading to x equals positive negative the square root of b squared minus 4ac all over 2a minus b over 2a. We simplify by combining the terms with common denominator. Finally, we now have the quadratic formula x is equal to negative b positive negative the square root of b squared minus 4ac all over 2a. Okay, let's now apply the quadratic formula in finding the solutions of the equation 2x squared plus 3x minus 27 equals 0. First is, we need to check if the equation is in standard form. Second is, determine the values of a, b, and c. So we have a is equal to 2, b is equal to 3, and c is equal to negative 27. Using the quadratic formula, just substitute the values of a, b, and c.
The equation now becomes x equals negative 3 positive negative the square of 3 squared minus 4 times 2 times negative 27 all over 2 times 2. Then simplify the expression in the radical sign. 3 squared is equal to 9, while negative 4 times 2 times negative 27 is equal to 216. We then add 9 and 216 to arrive at x equals negative 3 positive negative the square root of 225 all over 4. Getting the square root of 225, we have 15. After simplifying, the resulting equation is now x equals negative 3 positive negative 15 all over 4. Solving for x equals negative 3 plus 15 all over 4, we have x equals 12 over 4 or 3. So the value of x is 3. Solving for x equals negative 3 minus 15 all over 4, we have x equals negative 18 over 4 equals negative 9 over 2. So the value of x is negative 9 over 2. Are you still there? Now let's move on to the final step. Let us check the solutions obtained against the original equation. 2x squared plus 3x minus 27 equals 0 by substitution. If x is equal to 3, then substitute 3 to all x in the equation and do the indicated operations. If at the end we found that the two sides of the equation are equal to 0, then the solution or value of x, which is 3, is correct and would make the equation true. Check also if x is equal to negative 9 over 2 will make the equation true. Again, by substitution, substitute all x in the equation with negative 9 over 2 and do the indicated operations. If at the end both sides of the equation are equal to 0, then the solution or value of x equals negative 9 over 2 is also correct. Now, we can say that both values of x satisfy the given equation. So, the equation 2x squared plus 3x minus 27 equals 0 is true when x is equal to 3 or when x is equal to negative 9 over 2. Can you follow, dear learners? Great! Now let's have an exercise involving quadratic equations. Please get your paper and pen and do what is asked. Those who are in the FB live stream, please type your answer in the comment box. You will only answer for 15 seconds. If you are to solve each of the following quadratic equations, which method would you use? You can choose your answers on the box. You have 15 seconds to answer. Timer starts now. Time's up. Alright, let's review the correct answers. For letter A, it can be solved easier using computing the square, since the quadratic equation is not factorable. For letter B, it can be solved easier using extracting the square root, since the quadratic equation is in the form x squared equals k. And lastly, letter C, it can be solved easier using factoring, because the trinomial can easily be factored. Did you answer all correctly? Perfect!
Moreover, all of the given quadratic equations can also be solved using quadratic formula if you know how to transform them into standard form. Let's have a recap. We have studied the different methods in solving quadratic equations. First is extracting the square root. Second is factoring. Third is completing the square. And last one, by using quadratic formula. So, we were able to learn about the methods in solving quadratic equations. Let us put that understanding to the test by answering the items in the learning activity sheet prepared for you. Please take a screenshot of the LAS, answer the question in a clean sheet of paper, and submit your paper to your math teacher. That is the end of our lesson for today. But before we end, remember that in one equation, you can solve all the puzzles of life. It is the equation of giving. A quote from Amit Ray. Well, that's all for now. I hope you learned a lot today. I am Sir John Marquez, your teacher broadcaster. Until next time, keep safe. Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga, saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Anumang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras.
Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. I'm back! This is Orzi, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Magandang araw Tarlac! Magandang araw mga kapantas! Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac at napapanood sa Converge Channel 100. Ako si Ma'am Kate, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino, ika-9 na baitang. Ako ay inyong naririnig at napapanood mula sa Herona Tarlac sa pamamagitan ng remote live broadcast. Muli tayong nagkita sa panibagong araw na ito, tandaan ang 3 S. Saglit, subalit, sulit. Saglit lamang ang 25 minutong talakayan, subalit sulit naman ang inyong matututuhan na may 3 T. Tumpak, tiyak, at tatatak. Kumusta? Handa ka na ba sa mga pagsasanay ngayong araw? Kung gayon ay pumwesto ka na sa isang komportableng lugar upang makinig at matuto. Noong nakaraan ay kinwentuhan ko kayo ng isang akda na salin ni Rustica Carpio. Ang pamagat ay Tahanan ng Isang Sugarol. Ang mga tauhan sa kwento ay sina Lian Chow, ang ina ng magkapatid na Shaolan at Ai Wei, nasa 25 taong gulang. Si Li Hua, ito ang tatay ng magkapatid at asawa ni Lian Chow, palaging nagsusugal at darating na galit sa tuwing gagabihin at wala pang pagkain sa hapagkainan. Siya ay payat at matangkad. Si Shaolan naman, ang anak na babae. Siya ay 3 taong gulang. Ai Wei, siya ay maaaring nasa edad na 6 hanggang 7 gulang. Upang malaman ko kung natatandaan nyo pa ang mga pangyayari sa kwento, ay may inihanda akong gawain. Narito ang panuto. Ayusin ang mga pangyayari sa akda ayon sa tamang pagkakasunod-sunod sa pamamagitan ng paglalagay ng bilang 1 hanggang 10 sa mga linya. Pagkatapos ay gamitin ang iyong nabuo upang ibuod ang binasa. Isulat mong muli sa iyong buong papel ang mga pangyayari ng nakaayos sa tamang pagkakasunod-sunod. Maaari pang magdagdag ng ilan pang pangyayaring inaakala mong higit na magpapalinaw sa iyong pagbubuod. Isulat sa journal ang inyong sagot at ilagay sa taas ang code na Q1, maikling kwento, gawain 1.8. Makikita ang gawain sa inyong compendium sa pahina 13 o 13. Atin ang simulan ang gawain. Sa unang kahon, kahit hirap na hirap dahil sa sunod-sunod na paghilab ng tiyan, ay tinungo ni Lian Chow ang Xiangqi Coffee Shop para magpatulong sa asawang nadatnan niyang abalang-abala sa pagsusugal. Ikalawang kahon, kinagalitan ni Liwa ang mga batang sumunod sa kanilang ina at pagkatapos ay pinaandar ang inarkilang sakyan para madala sa ospital si Lian Chow. Ikatlo,
Ikatlong kahon, habang abala at hindi magkanda-ugaga si Lian Chow sa pagluluto, ay naghanap ng pampaligo ang kanyang asawa. Kaya't mabilis niyang iniwan muna ang niluluto at saka inihanda ang inigib na tubig para pampaligo ni Liwa. Sumunod, maya-maya'y dumating si Liwa. Malakas ang boses habang sinasabihan ng nagsasampay na si Aiwe. Pagkatapos ay mabilis na pumasok at nagalit dahil hindi pa luto ang hapunan. Sumunod, habang inihahanda ang pampaligo ng asawa, ay sumagitsit sa kawali ang inas ng isda, kaya minura at sinigawan ni Liwa si Lian Chow dahil napakabagal daw nitong kumilos at hindi naamoy ang nasusunog na isda. Sumunod, naglalaba ang buntis na si Lian Chow katabi ang bunsong anak habang nagsasampay ang panganay niyang si Aiwe, kahit hindi pa halos maabot ng bata ang sampayan. Sumunod, ng gabing iyon, kahit pagod ay hindi makatulog si Lian Chow. Naalala niya kung paano siyang ipinagkasundo ng kanyang ina kay Liwa sa edad na 15. At ito ang naging simula ng miserable niyang buhay. Maya-maya ay biglang sumakit ang kanyang tiyan at naramdamang manganganak na siya. Sumunod, nang matapos kumain at paalis na muli ang lalaki, ay nagmakaawa si Lian Chow nang bigyan siya ng $1 na pambili ng itlog na gagamitin sa nalalapit niyang panganganak. Subalit hindi siya binigyan ni Liwa dahil natalo raw ito ng $20 sa sugal. Sumunod, pagod na si Lian Chow sa katatapos na labahin at sa walang tigil na pagtatrabaho. Ngunit, hindi siya pwedeng magbagal ng kilos. Mabilis niyang sinindihan ng apoy sa pugon, hiniwa ang mga gulay, pinakulo ang tubig, nilinis ang mga kawali at iba pang kasangkapan sa kusina. Dahil magagalit ang asawa kapag dumating ito mula sa pagsusugal nang wala pang hapunan. At ang huli, sumunod sa ina ang magkapatid na sina Aiwe at Xiaolan. Dahil nagising ang bunso, kaya dinala ng ate sa Xiangqi Coffee Shop. Kahit hirap ang kalooban dahil may iwan ng maliliit na mga anak nang walang kasama, ay pinakiusapan ng ina na iuwi at alagaan muna ni Aiwe ang nakababatang kapatid. Mga kapantas, narito ang kasagutan ayon sa bilang ng pagkakasunod-sunod. Makinig ka dahil aking babasahin ang buod ng kwento. Naglalaba ang buntis na si Lian Chow. Katabi ang bunsong anak habang nagsasampay ang panganay niyang si Aiwe, kahit hindi pa halos maabot ng bata ang sampayan. Pagod na si Lian Chow sa katatapos na labahin at sa walang tigil na pagtatrabaho. Ngunit hindi siya pwedeng magbagal ng kilos. Mabilis niyang sinindihan ang apoy sa pugon, hiniwa ang mga gulay, pinakulo ang tubig, nilinis ang mga kawali at iba pang kasangkapan sa kusina dahil baka magalit ang asawa kapag dumating ito mula sa pagsusugal nang wala pang hapunan. Maya-maya ay dumating si Liwa. Malakas ang boses habang sinasabihan ng nagsasampay na si Aiwe. Pagkatapos ay mabilis na pumasok at nagalit dahil hindi pa luto ang hapunan. Habang abala at hindi magkanda-ugaga si Lian Chow sa pagluluto, ay naghanap ng pampaligo ang kanyang asawa. Kaya't mabilis niyang iniwan muna ang iniluluto at saka inihanda ang inigib na tubig para pampaligo ni Liwa. Habang inihahanda ang pampaligo ng asawa, ay sumagitsit sa kawali ang inas ng isda. Kaya minura at sinigawan ni Liwa si Lian Chow dahil napakabagal daw nitong kumilos at hindi naaamoy ang nasusunog ng isda. Nang matapos kumain at paalis na muli ang lalaki, ay nagmakaawa si Lian
Chow na bigyan siya ng $1 na pambili ng itlog na gagamitin sa nalalapit niyang panganganak. Subalit, hindi siya binigyan ni Liwa dahil natalo raw ito ng $20 sa sugal. Nang gabing iyon, kahit pagod ay hindi makatulog si Lian Chow. Naalala niya kung paano siyang ipinagkasundo ng kanyang ina kay Liwa sa edad ng 15 at ito ang naging simula ng miserable niyang buhay. Maya-maya'y biglang sumakit ang kanyang tiyan at naramdamang manganganak na siya. Kahit hirap na hirap dahil sa sunod-sunod na paghilab ng tiyan, ay tinungo ni Lian Chow ang Xiangqi Coffee Shop para magpatulong sa asawang nadatnan niyang abalang-abala sa pagsusugal. Sumunod sa ina ang magkapatid na sina Aiwe at Xiaolan. Dahil nagising ang bunso, kaya dinala ng ate sa Xiangqi Coffee Shop. Kahit hirap na hirap ang kalooban dahil maiiwan ang maliliit na mga anak nang walang kasama, ay pinakiusapan ng ina na iuwi at alagaan muna ni Aiwe ang nakababatang kapatid. At ang wakas ng kwento ay kinagalitan ni Liwa ang mga batang sumunod sa kanilang ina at pagkatapos ay pinaandar ang inarkilang sasakyan para madala sa ospital si Lian Chow. Ayan ang buod ng kwentong tahanan ng isang sugarol. Ngayon naman ay dumako na tayo sa susunod na gawain. Ang pananakit at pang-aabuso sa isang babae at sa mga anak niya, kailanman ay hindi magiging katanggap-tanggap. Lalo na kung ang nananakit o nang-aabuso ay mismong ang asawa o ama ng mga bata. Pagkatapos mong mabasa ang kwento ni Lian Chow, ay kausapin mo ang mga tauhan at magpaabot ka ng sarili mong mensahe para sa bawat isa sa kanila. Kaugnay ng ideyang taglay ng akda at nakalahad sa unang pangungusap. Uulitin ko na ang gagawin ninyo ay magbibigay kayo ng mensahe sa mga tauhan na nabanggit sa kwento. Ilahad ang mga gusto ninyong sabihin sa mga tauhang nabanggit sa kwento. Isulat ang inyong sagot sa inyong journal at isulat ang code na Q1, maikling kwento, gawain 2. Ulitin ko ang code, Q1, maikling kwento, gawain 2. Sa unang tauhan, para sa iyo, Lian Chow. Mga kapantas, ano ang nais mong sabihin kay Lian Chow? Sumunod na tauhan, para sa iyo, Liwa. Para naman sa ama na mahilig magsugal at nananakit ng kanyang asawa, ano ang nais mong sabihin sa kanya? Sumunod naman ay sa panganay na anak ni Lian Chow. Para sa iyo, Aiwe. Magbigay ng inyong mensahe para kay Aiwe. Maaari kayong magbahagi ng inyong kasagutan sa ating comment section. Ako'y magbibigay ng halimbawa. Ito ang mensahe ko para sa iyo, Lian Chow. Gusto kong sabihin sa iyo na isa kang mabuti at mapagmahal na ina. Patawad dahil nararanasan mo ang mga bagay na lubos na nagpapahirap sa iyo dahil lamang sa naging desisyon ng iyong ina. Dinadalangin ko na dumating ang araw na hindi ka haharap sa umaga na puno ng pasa at sugat, kundi sasalubungin mo ang bawat araw ng may ngiti sa labi at galak sa puso. Tatagan mo pa ang iyong loob, Lian Chow, dahil darating din ang saya at kapayapaan sa iyong pamilya. Iyan ang halimbawa ng mensahe ko para kay Lian Chow. Ngayon naman ay tignan natin sa ating Facebook Live
comment section kung mayroon mang mga kapantas na nagbahagi ng kanilang kasagutan. Ayan, merong isang kapantas na nagbahagi ng kanyang kasagutan. Si Princess Garcia Nool na mula sa Corazon si Aquino High School. Ang mensahe niya ay para kay Liwa. Ito ang mensahe ko para sa iyo, Liwa. Hindi pa huli ang lahat upang baguhin ang iyong sarili at iyong ugali. Isaayos mo ulit ang iyong buhay. Huwag ka nang magpakalunod sa sugal. Maging responsable at mabuti ka ng ama at asawa sa iyong pamilya. Magbago ka para sa ikabubuti mo at ng iyong pamilya. Maraming salamat sa iyo, Kapantas Princess, sa iyong pagbabahagi ng iyong mensahe kay Liwa. Meron naman ako natanggap na mensahe mula kay Cherry Ann Ramitere, mula ulit siya sa Corazon si Aquino High School. Ang sabi niya, ito ang mensahe ko para sa iyo, Lian Chow. Huwag ka nang magtiis sa iyong asawa at umalis na lang kasama ang iyong mga anak. Humanap ka na lang ng kaibigan o kamag-anak na pwede kang makitira. Humanap ka ng trabaho din. Kung maaari, tutulungan kita. Maraming salamat, Cherry Ann, sa iyong pagbabahagi ng mensahe para kay Lian Chow. At meron din tayong natanggap na private message mula kay Hershey Grospe. Ang mensahe niya ay para kay Aiwe. Ito ang mensahe ko para sa iyo, Aiwe. Huwag kang magsasawa sa pagtulong sa iyong ina upang makapag-ipon kayo ng sapat na pera upang magkaroon kayo ng panibagong tahanan, upang makalayo na kayo sa iyong ama na si Liwa. Mga kapantas, ako'y natutuwa dahil nakikinig kayo sa ating kwento at nagpa-participate kayo o nagbabahagi kayo ng inyong kaalaman. Okay? Mahusay kayo dyan at palakpakan ninyo ang inyong sarili. Siyempre, hindi pa dyan nagtatapos ang ating mga gawain. Dumako naman tayo sa isa pa nating gawain. Kailangan ko ulit ang inyong partisipasyon sa ating comment section. Okay, maraming pangyayari sa maikling kwentong Malaysian ang sumasalamin sa ilang kasulukuyang suliraning panlipunan sa ating bansa at maging sa iba pang lipunang Asyano. Narito ang panuto. Basahin ang bawat pangyayari. Iguhit ang isa sa mga emoticon or i-type ninyo sa ating comment section ang mga emoticon na nakikita sa screen na nagpapakita sa iyong damdamin para sa bawat isa. At saka mo ipaliwanag kung bakit ganito ang iyong reaksyon. Para sa inyong journal, isulat ang inyong reaksyon sa inyong journal at ilagay ang code na Q1 Maikling Kwento Gawain 3. Kaya ulitin ko mga kapanta, sa mga emoticon na nasa screen, ang inyong i-comment sa ating comment section. Unang bilang, sa maikling kwento, ang babaeng si Lian Chow ay biktima ng pananakit at iba't ibang uri ng pang-aabuso ng kanyang malupit na asawa. Mga kapantas, ano ang reaksyon nyo rito nang malamang ang babaeng si Lian Chow ay biktima ng pananakit at iba't ibang uri ng pang-aabuso ng kanyang asawa? Dumako na tayo sa ikalawang bilang. Ang asawang lalaking si Liwa ay humihit-hit ng opyo at gumon sa sugal. Kapag natatalo siya, ay sa pamilya niya ibinubunton ang galit at pagmamalupit. Kapantas, ano kaya ang reaksyon nyo rito? Magbahagi lamang sa ating comment section. Ikatlong bilang. Kahit halos manganganak na si Lian Chow, ay patuloy pa rin siya sa paggawa ng mabibigat na trabaho. Kabilang na ang pagtatanim at pag-iigib ng pampaligo ng asawa. Kung hindi, ay bubugbugin na naman siya ng kanyang asawa kapag hindi nagustuhan ang gawa niya.
Masakit pa nga ang kanyang noo dahil sa suntok nito, 2 araw na ang nakararaan. Mga kapantas, ano ang reaksyon ninyo nang malamang buntis si Lian Chow ngunit patuloy pa rin siya sa pagtatrabaho at hindi lamang iyon, binubugbog, sinusuntok pa siya ng kanyang asawa na puro sugal lamang ang alam. Muli, ibahagi ang inyong reaksyon gamit ang mga emoji na nasa screen. Para naman sa ika-4 na bilang, kahit batang-bata pa si Aiwe, ay tumutulong na siya sa ina maging sa mga gawaing hindi angkop sa kanyang edad. Puno ng takot ang puso nila ng kapatid niyang si Xiaolan sa malupit nilang ama. Kanina sa umpisa ng ating talakayan ay nabanggit kong si Aiwe ay nasa 6 o 7 taong gulang pa lamang. Ngunit narinig natin sa kwento kanina na siya'y gumagawa na ng mga gawaing bahay. Kahit hindi pa ito angkop sa kanyang murang edad. Siya ay nagsasampay, naglalaba, naghuhugas na ng pinggan. At hindi lamang iyon, sila ay may takot sa kanilang puso dahil sa pagmamalupit ng kanilang ama. Ano ang reaksyon nyo rito mga kapantas? Dumako na tayo sa huling bilang. Dahil sa kagustuhang magkaapo, kaagad at sa paghahangad ng mainam na buhay sa pagtanda niya, ay ipinagkasundo ng ina si Lian Chow na nooy 15 taong gulang pa lang. Kay Liwa niya ito ipinagkasundo na nooy anak ng isang mayamang negosyante sa kanilang lugar. Noong Lunes ay itinanong ko sa inyo kung payag ba kayo sa ginawa ng ina ni Lian Chow na siya ang pumili ng mapapangasawa ng kanyang anak. Ngayon naman, ano ang reaksyon nyo patungkol dito? Ayan, maraming salamat sa mga nagbahagi ng kanilang reaksyon sa ating comment section sa ating FB Live. Maraming salamat sa inyong partisipasyon mga kapantas. Ikinagagalak kong makasama kayo muli sa araw na ito. Naging masaya ang aking pagtatalakay at mga pagsasanay na ginawa natin dahil sa inyo. Magkita muli tayo sa mga susunod pang mga linggo kapantas. Naway may natutuhan kayo sa ating paksa ngayon. Kung may kakilala kayong nakararanas ng domestic violence o kayo mismo ay maaari kayong makipag-ugnayan at humingi ng tulong sa mga sumusunod. Importante ang mga telepono na ito, mga ugnayan, dahil sila ang makakatulong sa inyo upang matulungan kayo kung nakararanas man kayo ng domestic violence o yung mga kakilala ninyo. Maaari kayong humingi ng tulong sa opisina ng barangay kung saan kayo nakatira o sa Women and Children's Desk ng bawat estasyon ng pulisya sa buong bansa. Maaari din ito rin ang hotline for domestic abuse, 632-922-5235 at 632-926-7744. Maaari din kayong lumapit sa DSWD o Department of Social Welfare and Development. Narito ang kanilang telephone number. 02931-8101 o ang lokal na opisina ng DSWD sa inyong lugar. O ang DSWD NCR, Ugnayan Pag-asa Crisis Intervention Center. Ito ang kanilang telephone number 02734-8639 at 734-8654 at 734-8626. Maaari din kayong humingi ng tulong sa PNP o Women and Children Protection Center o WCPC. Narito ang kanilang telephone number 410-3213 o sa NBI Violence Against Women and Children's Desk. Ito ang kanilang telephone number 523-8231 at 525-6028.
Okay, mga kapantas, laging tatandaan mga kapantas na kahit kailan ay hindi naging maganda ang pisikal na pananakit sa kapwa. Panatilihin natin ang maayos na relasyon sa isa't isa at palaging piliin na magmahal at magpatawad. Naway, ang lahat ng aral na napulot ninyo ay maisagawa at maibahagi sa iba. Muli, ako si Ma'am Kate, ang inyong guro sa Filipino, ika-9 na baitang, na siya ring sumulat ng script na ito, na pinagtibay ni Dr. Roland D. Galamay, dalubguro ng Corazon si Aquino High School. Laging tandaan mga kapantas, walang ligaya sa lupa na hindi dinilig ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti ang susi sa ating magandang kinabukasan. Hanggang sa muli! Handa ka na bang magpabakuna? Narito ang mga paalala at hakbang na gagawin sa proseso ng pagbabakuna. Bago ang pagbabakuna, kinakailangan mo nang dumaan sa pre-vaccination screening. Kinakailangan kumuha muna ng medical clearance sa doktor ang mga kabilang sa special population tulad ng mga sumusunod. May problema sa immune system, may cancer, may HIV, sumasailalim sa transplant operation, kasalukuyang umiinom ng steroids, mga senior citizens na may special conditions. Step 1. Waiting area. Siguraduhin kayo ay pumunta sa tamang oras at petsa ng inyong schedule sa pagbabakuna. Hindi papayagan ang mga walk-in sa vaccination sites. Maupo sa bakanting upuan alinsunod sa tamang pagkakasunod ng bilang. Hintayin na tawagin kayo para sa susunod na hakbang. Habang nag-aantay, sumunod sa minimum public health standards. Isuot ang face mask at face shield. Sundin ang proper physical distancing at ugaliing maghugas at isanitize ang kamay. Step 2. Registration. Sundin ang mga patakaran ng inyong LGU o vaccination site sa pag-register at ipakita ang inyong government ID. Bibigyan kayo ng kopya ng informed consent form, health screening form, at mga pamphlet tungkol sa bakuna na pwede ninyong basahin. Hintayin na matapos ang proseso ng registration bago pumunta sa susunod na hakbang. Step 3. Screening. Kayo ay isa sa ilalim sa health screening at tatanungin tungkol sa inyong kalusugan tulad ng history of COVID-19 exposure, history of vaccination, mga gamot na iniinom, kung may allergies at iba pa. Ito ay para makasiguro kung angkop para sa inyo ang magpapakuna sa kasalukuyan. Step 4. Health Education. Makinig sa ibabahaging importanteng impormasyon tungkol sa pagbabakuna para sa COVID-19. Kung mayroon pa kayong ibang katanungan, sumangguni sa ating mga vaccination staff. Siguraduhin na pirmahan ang consent form na pumapayag kayong magpabakuna bago pumunta sa susunod na hakbang. Step 5. Vaccine Administration. Ito ang panahon kung saan kayo ay babakunahan sa loob ng 1 hanggang 2 minuto. Huwag kalimutan na kunin ang inyong vaccination card pagkatapos matanggap ang bakuna. Step 6. Observation. Alinsunod sa Department of Health, ang lahat ng magpapabakuna ay kailangang manatili sa pasilidad ng 15 hanggang 30 minuto para obserbahan kung may hindi magandang nararamdaman. Ang ating medical staff ay nakatutok sa inyo para ma-monitor ang inyong kalusugan. Bibigyan kayo ng mga pangalan ng health facility o hotline o contact kung saan pwedeng pumunta kung kinakailangang sumangguni dahil sa side effects ng bakuna. Narito rin ang mga paalala na dapat tandaan. Siguraduhin bumalik sa schedule para sa pangalawang dose ng bakuna. Laging tandaan na kahit nabakunahan ka na, ay huwag pa rin kalimutang sumunod sa minimum public health standards tulad ng pagsasanitize ng mga kamay, pagsusuot ng face mask at face shield, at pagdidistansya sa iba ng 1 metro. Ito ay para na rin sa ating proteksyon at sa proteksyon ng iba.
Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang mga sumusunod na pages. Tara sa Bida Vaccination! Alam niyo ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan. I'm back! This is Sir Z, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Good afternoon, TarlakHenyos. Welcome to Aral TarlakHenyo with RTV Tarlac Channel 26, simulcast on DCTC Radyo Pilipino Tarlac. Live here at Tarlac City. I am Joanne G. Lopez, your speaker for today. Join me this afternoon in a meaningful journey of understanding Project Simple. Before we start, I want you to find a comfortable place to stay. Avoid noise. Then, check your headset or headphone if they are functioning well to hear our discussion clear. If you have any questions, you can type them on our comment section in FB Live. Are you excited? Let's begin. To start with, what is SIMPLE? It stands for Supporting Young Minds Program for Learning the Essential. It is a learning management system that supports digital learning. How does the SIMPLE platform help the teacher and the learner? This full-fledged LMS helps the teacher in first, upload subject activities such as lessons. It can be compendium or modules, assignments, projects, quizzes, and exam. The second one, scheduling. It helps the teacher in scheduling when they can be accessed the activities and helps to monitor the due dates easily. The third one, automatic or manual checking of submitted work. And the fourth one, it is linked to the grading module. It is like a class record where the scores of the learners are recorded. This full-fledged LMS helps the learners to, first, access content in text like PDF, audio, or video. The second, answer and submit assignments, worksheets, quizzes, and exams. The question is, how can we access the SIMPLE platform?
In terms of accessibility, it can be accessed online using cloud. Second is offline using local server. Third, hybrid, a combination of online and offline. The user interface, experience is the same in either mode for both the learner and the teacher. How does Simple work in terms of accessibility? Let's see the next slide. For online, the learner has a device. It can be smartphone, tablet, laptop, or desktop. The learner has an internet connection. Take note, for online, to access the Simple, an internet connection is needed since it is in the cloud. How about offline access? In offline, the learner has a device. It can be smartphone, tablet, laptop, or desktop. The learner has no internet connection. The school has no internet connection. Take note again. Simple can be accessed also without an internet connection because it is connected to a local server. How about hybrid access? In hybrid, the platform access on the cloud through the school's Wi-Fi. The learner has a device. It can be smartphone, tablet, laptop, or desktop. The learner has no internet connection. The school has an internet connection. So as we can see, hybrid, it is a combination of online and offline. So to summary, Simple first can be accessed online, offline, and hybrid. Second, no need to print. Third, electronic submission. Little to no physical contact. The fourth one, streamline or reduce teachers' repetitive work. Next, it helps to address the digital divide for learners. And the last one, it helps with the teachers and learners' time management. And now, let us move on the environment of Simple. First, I will show you how to access Simple using the account of the teacher. So to log in, first, open a browser. It can be Chrome or Edge, and then type simple.ph. simple.ph. Type it on the address bar. Then press enter. And a login dialog box will appear. Enter your credentials, employee number for DEPED teachers, and LRN for learners with the corresponding password. Press enter or click the login button. So this is the environment of Simple. From right to left, we can see a drop-down list, an upside-down triangle shape. It is where the profile,
user guide, change password, and logout are located. On its left side, we can see the name Joanne. So the name Joanne, she is the owner of this account. Next is a mail icon. So when you click it, the names of the learners will appear. And you can send them a message. Next is a bell icon. It notifies the teacher if the learner is done reading the lessons or module, or if the learner already submitted her quizzes, assignment, project, and exam. Since we are using the account of Teacher Joanne, and the question mark icon is for help. On the left side, we can see the dashboard, My StudyMate, iTrack, NBE, and iHelp. For the dashboard, we can see the due today, due this week, and overdue. Using the dashboard, we can easily monitor the due dates of the subject activities to be answered by the learners. Vice versa, the learners can monitor the due dates of their subject activities in their dashboard too. The account of the teacher and learner have the same environment. It has dashboard. Next, when you click the My StudyMate, you will see all the subjects handled by the teacher. Here, Teacher Joanne is handling Computer Systems Servicing NC2 subjects for grade 11 and grade 12. Vice versa, on the learner's account, you will see all the subjects where the learner is currently enrolled. From the top, you will see year/term. Using this, you can select here the school year. And in every subject, you can see the go to activities, go to submission, and go to class question. So when you click go to activities, it will look like this. It will show you all the uploaded lessons, quizzes, assignments, projects, and exams with details such as type of uploaded files, start date, and due date. You can also create a new activity, manage activities and quizzes, and edit your uploaded file. In the button Create a New Activity, it is used when you want to upload a lesson, homework, if you want to create quizzes, exams, and projects. And for the button Manage Activities, it is used to delete lessons and assignments. The button Manage Quiz is used to delete quizzes and exams. And the Create LaTeX is designed for mathematical or scientific formulas or symbol. When you click Go to Submission, it will look like this. It will show you all the submitted lessons,
It means they are done reading it. Submitted quizzes, assignments, projects, and exams with details such as submit date, due date, and grade. The grade, it is the score got of the learners in the activity. So when you click go to class question, it will look like this. It will show you all the questions sent by the learners. So when you click the open button, it will show the question raised by the learners. It can be a question for a clarification or seeking assistance about the subject. When you click the eye track, you will see grades, seat plan, shared rubrics, create/view metrics, view student schedule, and teacher schedule. When you click grades, it will show you this. On the subject you are teaching, you will see go to seat plan, go to class grades, and student list buttons. Go to seat plan, it is used to arrange the seating arrangement of the learners. The teacher can set how many rows and columns for the desired arrangement. Go to class grade, it is used to see the scores of the learners for each activity and their final grade. It is like a class record. Student list will show you the list of learners with their ID number. When you click seat plan on the eye track, it will show you this. It has the same function of the previous one. When you click shared rubrics on the eye track, it will show you this. So you can create rubrics here. When you click create/view metrics on the eye track, it will look like this. You can create or view metrics here. And when you click view student schedule on the eye track, it will show you this. When you click teacher schedule on the eye track, it will look like this. Using this, the teacher can create her class schedule. Using NBE, you can create a post of news, blogs, and events. And iHelp has the same function on the question mark at the top right of the Simple. So this is the environment of Simple in teacher's account. Let's take a look on the account of the student. Same procedure to access the Simple. To log in, first open a browser and type simple.ph. Type it on the address bar. Then press enter and a login dialog box will appear. Enter the credential of the learner with the corresponding password. Press enter or click the login button. This account belongs to CCG Mejia. As you can see, both teacher and learner's simple environment is the same. There is a drop-down list at the top right of the platform. It has the name of the owner of the account, mail icon, notification icon, and help icon. On the left side, we can see the dashboard, my study mate,
iTrack, NBE, download activities, upload answer from offline, upload question from offline. For the dashboard, we can see the due today, due this week, and overdue. The learners can monitor the due dates of their subject activities in their dashboard. Next, when you click the My StudyMate, you will see all the subjects where the learner is currently enrolled. The subjects are Computer System Servicing, Personal Development, PE, pagsulat sa Filipino sa piling larang, pagbasa at pagsusuri sa iba't ibang teksto, Research in Daily Life 1, Reading and Writing Skills, and Statistics and Probability. From the top, you will see the year/term. So using this, you can select here the school year. And in every subject, you can see the go-to activities. When you click go to activities, it will look like this. It will show you all the uploaded lessons, quizzes, assignments, projects, and exams, with details such as type of uploaded files, title, start date, due date, completed or not. Use the open button on the right side to open the uploaded activities. On the view chat, you can see the question you sent to your teacher and her response. When you click the open button on the right side, it will look like this. You will see the uploaded file. On the screen, it is a module. So you can click the view on a separate window to make it visible and readable. And it will look like this. Once the learner finishes reading the module, she will tick the box and a check mark will appear inside the box, and click Mark as completed. If the learner like to download the module so that she can read it offline, just click the download button. Once on the screen, it is a quiz, so it will look like this. If it is a multiple choice, the learner will choose the answer by clicking the circle before the number and will click submit. Next is the iTrack. You will see grades under it. Using NBE, you can create a post of news, blogs, and events. Next, download activities is used to download all incomplete activities. And its due date is this week. Upload answer offline was used to upload the learner's answers when she answered the quizzes offline. And the last, upload question offline, is used to upload the learner's question when she make a question offline. So this is the environment of Simple in learner's account. So to sum up, the environment of Simple to teacher and student account is almost the same. There is a dashboard and has the same content. There is My StudyMate but has a different content. There is iTrack but has a different content. There is NBE. And iHelp with the teacher account and download activities, upload answer offline,
and upload questions offline for a student account. As my presentation is about to end, I want to share a quote from Ralph Waldo Emerson. All life is an experiment. The more experiments you make, the better. Once again, I'm Joanne G. Lopez na nagsasabing, keep safe always and have a good day. Thank you. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga, saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Anumang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino.